my name is Sandra and you're watching Micro Moments. For today's video, tayo po ay maglalakad-lakad uli sa park. Pero sa kabilang side na naman po. Kasi ang lawak-lawak po ng park na to sa Bergen. At saka, ma-enjoy mo po talaga yung nature dito. Hello friends, ang cute. Ang ganda nilang tingnan na may droplets. So, andito na naman tayo sa kabila, friends. Kasi kanina nasa kabila tayo eh. Halo na sila, friends. Merong dove. Tapos meron yung malalaking birds. Tapos meron ding uwak. Tapos meron ding ducks. Kulang na lang yung swan. Siguro may swan din dito. Yan, mga yan sila, friends. Mga wild. Dami, diba? Kaya kahit nasa malaking city ka dito sa Norway, maririnig mo pagka umaga mga huni ng birds. Madami silang mga wild birds dito sa loob ng city mismo. Hindi necessary mag-alaga ka ng birds para makarinig ka ng birds, huni ng birds. Hindi tayo makaupo, friends, kasi basa. Basa ang mga upuan. Ang daming upuan pero basa naman. Maingay kahit saan ngayon dito kasi ang dami nilang inaayos. Fairness sa mga chick nila, friends, ang gaganda. Siguro yung mga lumang trick ngayon sa Oslo dapat nang palitan, uy. Kasi luluma na ng ibang trick doon. Itong bago na mga trick. Oh, yung cute ng birds. Wait, let's take a picture. So, yung camera ko, friends. Andun sila sa mga halaman, friends.
nila, friends. Nasa ibabaw sila ng flowers. Ginawa nilang ano. Alam niyo, minsan cute-cute. Wala na. Talaga sila natatakot kasi ano nila to dito, makuta nila to dito. Ang cute. Ano ba yan? Hindi maganda yung kuha ko. Relaxing talaga, friends. Yung mga as in, yung isa nakatayo talaga siya sa baba ng flower. Wait a minute. Ayan. Naman siya. Transfer. Nasa ibabaw talaga siya ng flower. Move. Ay, wala na. Parang yung mga pollen yung kinakain nila, friends. Mga birds. Nakakaaliw yung mga birds na yun. Nakaka-help din naman sila ma-maintain yung ano dito, kalikasan. Sarap sana mag-upo-upo dito, friends. Maupo lang. Kaso hindi tayo makaupo kasi basa yung mga upuan.
tayo dito, friends. Store. Part pala siya ng store. In-experience lang natin yung ano yung nasa baba. I need some rest. And then, tagalag uli. Rest for 15 minutes. Balik hotel muna tayo, friends. Yan, Scandic. Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.